Ngayong panahon ng pandemya, mas humihirap din umano ang buhay para sa mga katutubong Aita mula sa Porac, Pampanga. Dahil sa ipinatupad na mga restriksyon, hindi na nila maibaba ang kanilang mga produkto. Upang magbalik normal ang buhay, bakuna kontra COVID ang isinusulong ng mga health expert. At isa sa mga prioridad ng pamahalaan upang mabigyan ng bakuna ay ang mga katutubong Aita. Pero ang ilan sa ating mga kapatid na katutubo, takot na mabakunahan. Ang senior citizen na si Aling Nenita nangangamba sa posibleng side effect ng vaccine. Aray, baka mahihina ko doon. Si Joanne naman iinom na lamang ng tubig na may pulang ugat. Sinabi raw ng kanilang mga elder o nakatatanda sa tribo na ito na lamang ang kanilang gawing pangontra sa iba't ibang sakit. Hindi pa ako simula nung bata ako, hindi pa ako na-injection po. May gamot kami nang binigay nung lolo ko nung buhay pa siya na ugat ng kahoy. Yun ang ginagamit namin. Ano pong ugat ng kahoy yun? Yung matindi na panlaban sa kahit anong sakit, sa tikdas, sa kahit ano. Anong pangalan ko? Ano yun, sinasabi nila po ng lolo ko, Oplas daw. Oplas? Mm-mm. Kasama sa COVID-19 vaccine priority list ng Porac IATF ang higit 200 Aita. Naglaan na rin ng 5 million peso fund ang lokal na pamahalaan upang ipambili ng COVID-19 vaccines para sa higit 120,000 na mga residente. 70% ng kakailanganing bakuna ay ilalapit nila sa national government. Samantala, nanawagan naman ng World Health Organization sa mga pharmaceutical company na bigyang pansin ang pagsulpot ng bagong variant ng COVID-19. Ito ay matapos lumabas sa ilang pag-aaral na ang mga bakuna mula sa Oxford AstraZeneca ay minimal lamang ang nagagawang pangontra laban sa bagong variant ng coronavirus. It also seems increasingly clear that manufacturers will have to adjust to the evolution of the virus, taking into account the latest variants for future shots, including boosters. Ayon sa WHO, normal umano na magkaroon ng mutation sa mga virus kung kaya't mas mabuting agad itong maagapan sa pamamagitan ng epektibong bakuna. Dito sa Pilipinas, unang babakunahan ng mga medical frontliners sa National Capital Region. Rainiel Pawid, SEAL TV News.